La, magayon talaga. La la la. Sa buray, ralanta na naman. Ralabot pa. Pero, kagado ki mading pasingin halaman. Takarang kung may bago nga buto ay. Gong, pasabi daw dyan pahing gong. Kruk, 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 kruk. Ay, nadali na naman si Masitas ko. Pinapagkakangkang tultul na manok ka. Masitas ko pagpaparasisiba mo, manalintian ka. Ay, makahagad daw kipading pidring. May bagong halaman nanda to ay. Hindi kayong mga halaman ko. Baransot na ba gani? Dahil mabibinta sa dakulang halaga. Lala, magayunon. Magpataraba ka mo. Madi! Uy, mali. Kain-kain kang masitas mo Ay, ay. magayon talaga yan, oh. Saan naman yan hali? Ali, ang Singapore. Singapore? Uy, bagong bagsak yan, uy. Bagong bagsak yan. Baka masibang Masibang. ka, masibang ay. May lahi ning mga halaman kong ini. Ba't hindi ba tiyang tigpapang ano mo ay? Pamot? Bakunin pamot. Pamot? Pamot. Spray mo ng pamot. Iyang inapod kong fertilizer of the Canada in the industry. In the Saan pinali? Saan pinali? Hali ning Singapore. Ini ba niyang gabus? Ano ba, ano? Estado mo si Pading. Ano si Pading Kano? Ano? O duman ni Hali. Ay, matindi ka. Hali siyang Singapore. May mga lahi dahil. Maging matanda ka oh. Bro, ibang daga kayong taragas na. Taragas May mga lahi ni. Pero pati maling barabari di ay. Pinabarimi na nga ni. May mga lahi ni alam mo lahi. Kaya Ano? half German, half German. Bali, whole German man lang siya. Morag yan. Morag yan. Hindi makain mo di oh. Oh. Nag-iiba ni Sako. Total, paniunta ka, pwede matay ni dakul-dakul pa. Dako lang lang ano. O O sige. paano ka ni? Sako na ni. Basta. Tatawan ka na lang kung nakapasali ako. O sige. Ano madman ako? Sige. Salamat. Ingat ka dyan. Salamaton. Lala! Grabe talaga si Madi. Puro na lang hagad. Ayun, kang half German, half German. Baguyok na naman kay Mading fishing mo. Imported hali Singapore. May ano pa? Kain talaga ma. Papadakulong ko ni. Oras iniho. Yun na nagpundo. Pero daw ang maural. Nakagula ko yung halaman. Haling Singapore. Hamot pati kang ini-spray ni Madi. May itikita pa oh. 25 sentimo rin. Nga po talagang ano talaga. Imported. Papadakulong ko ng maray. Diyan ka daw. Kayong kang halaman na haling Singapore. Imported talaga. Oh, magaling daga. Good. Ano ba di, kumusta? Ayos lang ako. Kumusta ang buhay-buhay mo yan? Bagong baksin baga. Ay di, medyo mangalay si ano mo. Mangali talagang maray. Ano ko, kakawlayo-layon takakuta. Hindi nga ning halaman ang kinakauli ko. Mahamutahan mo to haling Singapore. Magay na no? Ano daw? Yan talaga yan. Haling Singapore sabi ni Mading Pasing. Magay. Ang ini-spray pa mo? Ka na naman. Siyempre ako magani. Magaling ako sa diskartihan. Hanggadong ko daw. Ha? Hagad? Yo. Muray na kamo niya. Makipanganing pasuli. Agad mo naman na. Di nawanta ka man nga ni baga katong saro itong magayin kung inabansot mo Kansan na. mo sabi mo? Tigdi mo tigtaw sa ko. Muray naman. Di mo to sa ko tigtaw. Tinawanta ka, tatawanta ka pa sa sunod. Pagkayada mo sa Ikaw ako duman magayon, ikaw pa ako duman magayon. Kayan magayon. Kinadaw. Kursunada ko pa Magayon di. ni haling Singapore. Sa kayan, tinaon na lang nga. Babayadan ta ka sa agang 500. 500? Iinutan ta kang 500 sa aga. 500 lang? Huwag dumang ka. O gibuntang 1,000. 1,000? Iyo. Kasi mo na yan. Ay naman iniyo. Ano man ako? Tawan mo ako pamisuli. Iyo, tatawon ta kang suli, may 500 ka pa, saan ka pa? 1,000 magasabi mo. Ay, 1,000 lugodo. Sige, tuman ka na ta. Baka may lipa ni Mading Pasing. Salamat pa diya. May 1,000 na. May halaman pa. Sin ka pa. Dabis talaga to ah. 1,000, sorry. Nakadali na naman. May talagang karayaan sa paligpid rin. Di na nasanay sa kuya. A few moments later. Lay, lay, lay. Oh, ano? May bibinta ko tako sa imong branded na halaman. Branded nga, no? Mas branded ning mga halaman ko dyan. Dahil siya kasi mas branded din iyo. Halipay ning Manila. So iyo itong pagkakan tong mga dinosaur duman. Kaya nagkaka-tarakulat itong mga ano. Urig. Ay, ano ka na kulas daw? Talaga no arin ko.
Grabe yung pagkapatan mo. Anong Manila so Manila so? Ay, yung nga ni Chapasing, magtubod ka sa kuya. Tayo nga laman na iniyo. Nagpabaksin na ni Kansarong Aldaw. Dahil na ni makukubid. Saan ka nakailin yung alaman lo may mga guwit-guwit o. Ibig sabihin, crossbreed siya sa Sibra. Sibrang ano? Utano pa lang tatigdara mo yung digdiyo. Papabakal ko kuta Chapasing ini nga laman ko ta. Ano? Si Agong Kubagalay, layo ng dudok ka papasuso. Yan ang sinasabi ko sa imo, maaki-aki ka, tapos siya mo, grabing pasuso. Utano, may suso bang palanto? Ay, day lugod. Utong lang, utong. Sinusudo-sudo mo ako, kulas? Ay, di man Chapasing. Suba man lang. Araw mo digdi sa mga paramasitas digdi. Ikaw ang pinakamagayon. Pinakamabuot. Dakulan suso. Ay, inda, di mo daw ko pagparalado-ladoon. Ay, baka kung gusto mong pasusuhon, takatano, gurano mo ba ganing kalaman mong iniyo? 5 milyon lang yan. 5 mil? Hoy! Kining halaman, 5 milyon? Diyos ko, inabunan lang yan kayo, no? Di mo aram? Hinabunan na ano? Bilibid talaga yan sa kuya ni Kulas? Di ka baka sigurado Chapasing ta baka magkabaranggayan kita. Hinagad ko lang ni Kipidring. Hoy! Dahil na ka magdiskusyonan, tas ako talaga niyo. Nagpalatandaan si Agong bago siya magadanon niya, oh. Kung ano man pala tandaan mo man da dyan. Oh, yan, oh. 25 centimos. Tapos sasabihin ko sa inyo niyo. Di ako nag-aaram Imo na yan. mo kumagani sa imo. Kung hilingan ng trabaho mo yan, Kulas, buri, ipapahamak mo pa ako. Ako nalugod nagluwas na may kasalan. Nangagan man lang ako. Ay, ano na yan? Daw pa na inagadan mo. Sa inyo niyo, hali. Sa pagiraray niyo, di pa kinon. Yung nga lang kung kasalan tsak ko rin tayo. Nagaran ko lang yan Kipidring. Isa sa inyo nagadan? Kipidring. O susugong tamon yan. Madya. Kung ako din, do iba? Iba-iba kang amog mo. Bakang ko bang sa imo. Grabe ka ang katarayan mo. O paano usun ka? Sasautan pa ko. A few inches later. Mara pa naman walang dala ko sa isip na nagkikit. Ay baka wala na akong nagigit. Pidring! Anong ba sa mo siya? Kuring, ribok-ribok mo naman dyan. Oy, Pidring! Ano sinasabi ka ninyo, Nicolas, na sa'yo mo daning haling halaman na iniho? Eh, sa kuya nali, tanong kursunado mo man. O ano kaya sa'yo mo tsak ko rin? Sabi kaya sa'yo mo hali yan yung Pidring ay. Di ka natubod sa kuya. Hali na daw. O ano man, Pidring, tayaw ni sa'yo mong halaman kung ganyan gayo ng haling Singapore? Halaman mo? Ay! Di mo ko pagkaro-garo kung ganito, nagadan ko lang kay Chapasing. Ganun niluloko ako nindo, ha? Ha? Hamag na yan, ako pang sisisi yung sala mo na yan. Grabe talagang panahon yan. Pag ugwa kang magayon na halaman, ikaw sasautan sa irikitan. Ay, anong buhay Pasing! Pasing! Oh, nagbalik ka. Ano sinasabi ni Pidring na sa'yo mo daning haling halaman iniho? Umayos ka pa, hindi ko pa naprahabon digdi sa barangay ta. Ipabarangay ta ka na. Bako manarog kayo, Joko rin. Anong bako? Habang mong barangay, tapos parahabon ka? Grabe naman, Jack, ko rin kung ipapabarangay mo ako. Paano na lang pala si pamilya ko pag nawara na ako? Grabe naman, Jack, ko rin. Kakalokang, hinabunan ko na lang ani, hahabunin pa. Ng mga tao digdiyo. Baka kung gusto mong pasusuhon ka, utano, gurano mong bagayan? Hoy! Hoy! Komel! Hoy! Hinabuno na ano? Saan ako nakailing sa James bago dyan ang camera? Inagadan ko lang ni Kanok. Di ka baka sigurado Chapasing ta. Hindi ka 3, 2, 1, action. Ano sabi mo? Inagad ko lang ni Kipidring. Kipidring ito. Daw pa inagad mo niya. 1, action. Punta ka na kayo. Kayo naman ni Niyo. Daw pa inagad mo niya ko sa Niyo hali. Tas ako Niyo. Maya ko dyan ka sa 1. Kasi sa iba yan Niyo. Sa ini hali. 3. Naman ni Niyo.